Tatlo ang kumpirmadong patay sa sunog na sumiklab sa isang bahay sa loob ng isang subdibisyon sa Iriga City pasado alas 2 ng madaling araw kanina January 30. Kabilang sa namatay ang isang kasambahay at dalawang bata edad 4 at 10 na nasuffocate o nahirapang huminga dahil sa usok mula sa sunog. May tumawag po sa amin dito at around 2:30 na nag-report po na may sunog sa Barangay San Nicolas, Nicobil, Barangay San Nicolas, Iriga City. And agad naman po nag-responding ating mga bombero para matugunan ang kanilang tawag. And pagdating po namin doon, yun nga po positive, may nasusunog na bahay. Bahay ni Joel Saluya sa loob ng Nicoville Subdivision. And doon po naabutan na yung si Mr. Joel Saluya nasa labas na po ng bahay. And nagkandak po agad ng fire suppression ng ating kabumberohan. And later on, nagsabi na may tao po pala na iwan sa loob. Nag-forcible entry po kami. At doon po sa isang kwarto, nakita po namin yung 3 victim na unconscious po sila nung time na nilabas namin sila and nagbigay po ng CPR yung ating kabumberohan, mai-revive pa sila. Dinala sa pinakamalapit na ospital ang 3 biktima na tulog na mangyari ang insidente, ngunit idineklarang patay. Samantala nakaligtas naman ang lolo at lola na kasama ng mga biktima habang isa pang bata ang nakaligtas, subalit nagtamo ng lapnos sa iba't ibang bahagi ng katawan. Mayroon pa po kaming nakuha ang isang victim, nalapnos po siya doon sa second floor, nakuha po, lapnos yung katawan sa sobrang init nung sunog. Yun po, binaba po namin, nilabas po namin at dinala rin po siya sa hospital. And later po, yung 3 po, nadeklara pong patay na doon sa hospital. 2 bata at isa pong yung yaya po. Yung dala po pa na survivor na may-ari ng bahay, yung mag-asawa, is galing sila doon sa kwarto nila at lumabas na lang, gumapang sila palabas doon sa balkonahin nila. Yun nga po, siya pa pala yung sumisigaw ng kaya nagising yung kapitbahay na tumawag sa amin. Malapit sa kusina at sala ang kwarto ng mga biktima at sala lamang umano ang matinding na sunog kaya't isa sa tinitingnang sanhi ng sunog ay ang faulty electrical wiring. Nasa abroad ang magulang ng mga biktima at tanging ang kasambahay, lolo at lola lamang ang kasama ng mga bata na mangyari ang trahedya. Tinitingnan namin sa investigasyon namin yung electrical kasi sala, may mga appliances, may mga nakasaksak. Yun po ang tinitingnan namin na dahilan. And we are looking for other possibilities na pwedeng pinagsimulan. Ugaliin po natin na magkaroon ng exit drill sa ating mga bahay, yung tinatawag namin exit drill in the home. So dapat alam natin yung mga pasikot-sikot. Pangalawa, yung alisin po natin yung mga nakasaksak natin mga appliances para po hindi po siya uminit at pwedeng mag-spark, magpapagsimula ng sunog. Nagpapatuloy pa ang investigasyon ng mga otoridad sa insidente. Jan Amador, CSN.